Hello mga kateknoy, magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayong gabi po ay gagawa tayo ng mga nabili ko itong mga nakarang araw na mga cellphone. Mapipili ako dito ng gagawin ko ngayon bago matulog kasi hindi pa naman ako inaantok. Gusto kong muna ipakilala sa inyo si ang anak kong editor. Ang editor kong anak. Siya nag-i-edit ng mga video ko. Ayan. So, mga kateknoy, gagawin na natin to.
na mga katiknoy natapos din. At syempre maraming salamat po sa inyong panonood at suporta sa simpleng video na to. Hanggang dito na lang po muna tayo. God bless po. Bye bye.